Sandal lang to, sandal. Buhay yan o, buhay! Pero buhay, yung Japan, ilang na po ako niya? Ano yan? Iya, kagaya ka pa din. Yes. Magsalita ko! Hello! Sana tayo kaya. Ingat-ingat.
Oo. Hindi yung baka roro, tama. Sis ng bagya. Mga ito rin. Ano ba yung ganito? Kami, hindi pa kami.